Magandang umaga sa ating lahat. Narito po tayo sa press conference ng Philippine Statistics Authority para sa January 2024 Inflation Report. We are pleased to welcome the press and media partners here with us on-site at online today. Ako po si Janine Almeda, ang inyong moderator for today's press briefing. Bago po natin simulan ang ating inflation report, gusto po namin ipahayag na ito ay naka-livestream sa ating PSA Facebook page. Updates are also tweeted sa ating PSA Twitter with the hashtag PHCPI. Ngayon, ikinagagalak ko pong ipakilala si PSA Undersecretary Dennis Mapa, National Statistician and Civil Registrar General, na siyang mag-uulat tungkol sa mga paggalaw ng ating mga bilihin sa Pilipinas itong nakalipas na Enero. Ating pakinggan ang report ni Yusek Dennis Mapa. Magandang umaga sa ating lahat. Ang Philippine Statistics Authority ay mag-uulat ng antas ng inflation sa bansa para sa buwan ng Enero 2024. Ang headline inflation o ang pagtaas ng presyo ng mga produkto at serbisyo sa bansa ay bumagal sa antas na 2.8% nitong Enero 2024. Noong Disyembre 2023, ang inflation ay naitala sa 3.9% at 8.7% naman noong Enero 2023. Ang pangunahing dahilan ng mas mababang antas ng inflation nitong Enero 2024 kaysa noong Disyembre 2023 ay ang mas mabagal na pagtaas ng presyo ng food and non-alcoholic beverages. Ito ay nagtala ng 3.5% inflation at 68.5% share sa pagbaba ng pangkalatang inflation sa bansa. Ang nag-ambag ng malaki sa pagbaba ng inflation ng food and non-alcoholic beverages ay ang mas mabilis na pagbaba ng presyo ng vegetables, tubers, cooking bananas at iba pa na may negative 20.8% inflation, particular dito ang sibuyas. Nakaambag din sa pagbaba ng inflation para sa food and non-alcoholic beverages ang mabagal na pagtaas ng presyo ng fish and other seafood na may 1.2% inflation tulad ng dilis. Nagdala rin ng pagbaba ng presyo ang meat and other parts of slaughtered land animals na may inflation na negative 0.7% mula sa pagtaas noong nakarang buwan, particular dito ang karne ng manok. Ang pangalawang dahilan ng mas mabagal na antas ng inflation itong Enero kaysa noong Disyembre ay ang mas mabagal na pagtaas ng presyo ng housing, water, electricity, gas, and other fuels. Ito ay may 0.7% inflation at 16.3% share sa pagbaba ng pangkalatang inflation sa bansa. Ang nagambag ng malaki sa pagbagal ng inflation ng housing, water, electricity, gas, and other fuels ay ang mas mabagal na paggalaw ng presyo ng renta sa bahay na may 3.0% inflation at bayad sa supply ng tubig na may 9.1% inflation. Nakaambag din sa pagbagal ng inflation para sa housing, water, electricity, gas, and other fuels ang mas mabilis na pagbaba ng presyo ng kuryente na may negative 10.2% inflation. Ang pangatlong dahilan ng mas mababang antas ng inflation noong Enero 2024 kaysa noong Disyembre 2023 ay ang pagbaba ng presyo ng transport na may inflation na negative 0.3% mula sa pagtaas noong nakaraang buwan. Ito ay may 6.0% share sa pagbaba ng pangkalatang inflation. Ang nag-ambag ng malaki sa pagbagsak ng inflation ng transport ay ang mas mabilis na pagbaba ng presyo ng gasolina na may negative 6.3% inflation. Nakaambag din sa pagbagsak ng inflation sa transport ang pagbagal ng pagtaas ng presyo ng mga sumusunod. Pamasahe sa barko na may 24.2% inflation at other passenger transport by road na may 2.8% inflation tulad ng pamasahe sa jeep. Pagdating naman sa overall inflation nitong Enero 2024, ang pangunahing commodity group na nag-ambag sa antas ng inflation ay ang food and non-alcoholic beverages na may 3.5% inflation at 47.1% share. Ang mga pangkat ng pagkain na pangunahing nag-ambag sa inflation ng food and non-alcoholic beverages ay ang mga sumusunod. Cereals and cereal products na may 16.3% inflation, particular dito ang bigas.
Milk, other dairy products, and eggs na may 5.6% inflation, partikular ang itlog, at fruits and nuts na may 10% inflation tulad ng saging. Ang pangalawang commodity group na may pinakamalaking ambag sa pangkalatang inflation nitong Enero ay ang restaurants and accommodation services na may 5.5% inflation at 18.9% share. Ang pangunahing nagambag sa inflation ng restaurants and accommodation services ay ang restaurants, cafe and the like na may 5.4% inflation. Ang alcoholic beverages and tobacco ang pangatlo sa may pinakamalaking ambag sa pangkalatang inflation nitong Enero 2024. Ang commodity group na ito ay nagtala ng 8.4% inflation at 6.5% share sa pangkalatang inflation. Ang mga punay nag-ambag sa inflation ng alcoholic beverages and tobacco ay ang mga sumusunod. Sigarilyo na may 9.9% inflation, spirits and liquors na may 6.6% inflation, at beer na may 4.5% inflation. Sa 13 commodity groups, 9 ang nagpakita ng mas mabagal na pagtaas ng presyo nitong Enero 2024. Ito ay ang mga sumusunod. Food and non-alcoholic beverages na may 3.5% inflation, alcoholic beverages and tobacco na may 8.4% inflation, clothing and footwear na may 3.8% inflation, housing, water, electricity, gas, and other fuels na may 0.7% inflation, furnishings, household equipment, and routine household maintenance na may 3.9% inflation, health na may 3.3% inflation, recreation, sport, and culture na may 4.0% inflation, restaurants and accommodation services na may 5.5% inflation, at personal care and miscellaneous goods and services na may 4.0% inflation. Nagtala ng pagbaba ng presyo mula sa pagtaas noong nakarang buwan ang transport na may negative 0.3% inflation. Ang financial services naman ay nagtala din ng pagbaba ng presyo nitong Enero 2024 na may negative 0.6% inflation mula sa 0% inflation. Samantalang education services ay nagtala ng mas mabilis sa pagtaas ng presyo na nasa antas na 3.8% nitong Enero 2024. Nanatili naman sa kaniyang antas ng inflation noong Disyembre 2023 ang information and communication na may 0.5% inflation. Ang core inflation sa bansa ay bumagal din sa antas na 3.8% nitong Enero 2024. Noong Disyembre 2023, ang core inflation ay naitala sa 4.4% at 7.4% naman noong Enero 2023. Pagdating sa National Capital Region, ang headline inflation ay bumagal din sa antas na 2.8% nitong Enero 2024. Noong Disyembre 2023, ito ay naitala sa antas na 3.5% at 8.6% noong Enero 2023. Ang pangunahing dahilan ng mas mababang antas ng inflation nitong Enero 2024 kaysa noong Disyembre 2023 sa National Capital Region ay ang mas mabagal na pagtaas ng presyo ng housing, water, electricity, gas, and other fuels. Ito ay may 3.3% inflation at 50.9% share sa pagbaba ng pangkalatang inflation sa National Capital Region. Ang nag-ambag sa pagbagal ng inflation ng housing, water, electricity, gas, and other fuels ay ang mas mabagal na pagtaas ng presyo ng mga sumusunod. Renta sa bahay na may 1.3% inflation, kuryente na may 3.9% inflation, at bayad sa supply ng tubig na may 15.0% inflation. Ang pangalawang commodity group na nag-ambag ng mas mababang antas ng inflation nitong Enero 2024 sa National Capital Region ay ang food and non-alcoholic beverages na may 1.9% inflation at 32.9% share sa pagbaba ng pangkalatang inflation sa National Capital Region. Ang nag-ambag sa pagbagad ng inflation ng food and non-alcoholic beverages sa National Capital Region ay ang mas mabagal na pagtaas ng presyo ng mga sumusunod.
Fish and other seafood na may 3.6% inflation tulad ng galunggong, at fruits and nuts na may 15.8% inflation gaya ng saging. Nakaambag din sa pagbagal ng inflation ng food and non-alcoholic beverages sa National Capital Region ang mas mabilis na pagbagsak ng presyo ng vegetables, tubers, cooking bananas at iba pa na may negative 20.2% inflation, kagaya ng sibuyas. Ang pangatlong commodity group na nag-ambag ng mas mababang antas ng inflation nitong Enero 2024 sa National Capital Region ay ang restaurants and accommodation services na may 4.7% inflation at 9.6% share sa pagbagal ng pangkalatang inflation sa riyon. Ang pangunahing nagambag ng pagbagal ng inflation ng restaurants and accommodation services sa National Capital Region ay ang mas mabagal na pagtaas ng presyo ng restaurants, cafe, and the like na may 4.8% inflation. Sa mga pangkat ng pagkain sa National Capital Region, nagpakita ng mas mabagal na pagtaas ng presyo nitong Enero ang mga sumusunod. Mais na may 0.1% inflation. Flour, bread, and other bakery products, pasta products, and other cereals na may 5.8% inflation. Fish and other seafood na may 3.6% inflation tulad ng galunggong, milk, other dairy products, and eggs na may 4.0% inflation. Particular dito ang powdered milk. Fruits and nuts na may 15.8% inflation, gaya ng saging. Sugar, confectionery, and desserts na may 4.0% inflation. Particular ang asukal na pula at ready-made food and other food products not elsewhere classified na may 5.0% inflation tulad ng infant formula. Nagtala naman ng mas mabilis na pagbagsak ng presyo nitong Enero 2024 ang mga sumusunod na pangkat ng pagkain. Meat and other parts of slaughtered land animals na may negative 2.0% inflation, particular dito ang karne ng manok. Oils and fats na may negative 5.2% inflation, gaya ng mantika. At vegetables, tubers, cooking bananas at iba pa na may negative 20.2% inflation tulad ng sibuyas. Samantala, nagpakita ng mas mabilis na pagtaas ng presyo nitong Enero 2024 ang bigas na may 14.6% inflation. Sa mga lugar sa labas ng National Capital Region, ang inflation nitong Enero 2024 ay bumagal din sa antas na 2.8%. Noong Disyembre 2023, ito ay naitala sa antas na 4.0% at 8.7% naman noong Enero 2023. Sa mga lugar sa labas ng National Capital Region, ang pangunahing dahilan ng pagbagal ng antas ng inflation nitong Enero 2024 ay ang mas mabagal na pagtaas ng presyo ng food and non-alcoholic beverages na may 3.7% inflation at 72.9% share sa pagbaba ng inflation sa mga lugar sa labas ng National Capital Region. Ang nag-ambag ng malaki sa pagbaba ng inflation ng food and non-alcoholic beverages sa mga lugar sa labas ng National Capital Region ay ang mas mabilis na pagbagsak ng presyo ng vegetables, tubers, cooking bananas at iba pa na may negative 20.9% inflation, particular dito ang sibuyas. Nakaambag din ang mas mabagal na pagtaas ng presyo ng fish and other seafood na may 0.7% inflation tulad ng dilis. Nagtala naman ng pagbaba ng presyo ang meat and other parts of slaughtered land animals na may inflation na negative 0.4% mula sa pagtaas noong nakaraang buwan. Particular dito ang karne ng manok. Ang pangalawang dahilan ng mas mababang antas ng inflation nitong Enero 2024 kaysa noong Disyembre 2023 ay ang pagbaba ng presyo ng housing, water, electricity, gas, and other fuels na may negative 0.3% inflation mula sa pagtaas noong nakarang buwan. Ito ay may 11.5% share sa pagbagal ng pangkalatang inflation sa mga lugar sa labas ng National Capital Region. Ang nag-ambag ng malaki sa pagbagsak ng inflation ng housing, water, electricity, gas, and other fuels ay ang mas mabagal na pagtaas ng presyo ng renta sa bahay na may 3.7% inflation
at bayad sa supply ng tubig na may 6.0% inflation. Nakambag din sa pagbaba ng inflation ng housing, water, electricity, gas, and other fuels ang mas mabilis na pagbaba ng presyo ng kuryente na may negative 14.0% inflation. Ang pangatlong dahilan ng mababang antas ng inflation nitong Enero 2024 sa mga lugar sa labas ng National Capital Region ay ang pagbaba ng presyo ng transport na may negative 0.4% inflation mula sa pagtaas noong nakarang buwan. Ito ay may 6.2% share sa pagbagal ng pangkalatang inflation sa mga lugar sa labas ng National Capital Region. Ang nag-ambag ng malaki sa pagbagsak ng inflation ng transport sa mga lugar sa labas ng National Capital Region ay ang mas mabilis na pagbaba ng presyo ng gasolina na may negative 6.5% inflation. Nakaambag din sa pagbagsak ng inflation para sa transport ang mabagal na pagtaas ng presyo ng mga sumusunod. Pamasahe sa barko na may 24.5% inflation at other passenger transport by road na may 2.5% inflation tulad ng pamasahe sa jeep. Sa mga pangkat ng pagkain sa mga lugar sa labas ng National Capital Region, nagpakita ng mas mabagal na pagtaas ng presyo ang mga sumusunod: flour, bread, and other bakery products, pasta products, and other cereals na may 5.5% inflation. Fish and other seafood na may 0.7% inflation, gaya ng dilis. Milk, other dairy products, and eggs na may 6.1% inflation, particular dito ang itlog. Fruits and nuts na may 8.9% inflation, katulad ng saging. At ready-made food and other food products not elsewhere classified na may 4.6% inflation. Nagtala naman ng mas mabilis na pagbagsak ng presyo nitong Enero sa mga lugar sa labas ng National Capital Region ang mga sumusunod ng pangkat ng pagkain. Mais na may negative 4.4% inflation. Oils and fats na may negative 4.2% inflation. Vegetables, tubers, cooking bananas at iba pa na may negative 20.9% inflation tulad ng sibuyas. At sugar, confectionery, and desserts na may negative 1.7% inflation, partikular ang asukal na puti. Nagpakita naman ng pagbagsak ng presyo nitong Enero 2024 mula sa pagtaas ng presyo noong Disyembre 2023 ang meat and other parts of slaughtered land animals na may negative 0.4% inflation, partikular ang karne ng manok. Samantala, mas mabilis na pagtaas ng presyo ng bigas na may 23.7% inflation ang naiulat sa mga lugar sa labas ng National Capital Region nitong Enero 2024. Ang pinakamataas na inflation sa mga riyon sa labas ng National Capital Region nitong Enero 2024 ay naitala sa Region 11 o Davao Region na may 4.4% inflation mula sa 5.3% inflation noong Disyembre 2023. Samantala, ang pinakamababang inflation sa mga riyon sa labas ng National Capital Region nitong Enero ay naitala sa Region 1 at Region 2 na may parehong 1.5% inflation. Kung ihahambing sa inflation na naitala sa mga riyon sa labas ng National Capital Region noong Disyembre 2023, lahat ng riyon ay nagtala ng mas mababang inflation rates nitong Enero 2024. Nitong Enero 2024, ang inflation para sa bottom 30% income households ay bumagal din sa antas na 3.6%. Noong Disyembre 2023, ang inflation para sa bottom 30% income households ay naitala sa antas na 5.0% at 9.7% naman noong Enero 2023. Ang mga pangunahing dahilan ng mas mababang antas ng inflation nitong Enero 2024 para sa bottom 30% income households ay ang mas mabagal na pagtaas ng presyo ng mga sumusunod na commodity groups. Food and non-alcoholic beverages na may 5.2% inflation at 84.3% share. At transport na may 0.3% inflation at 5.1% share.
Ang monthly data ng inflation para sa all-income households at bottom 30% income households ay inyong makikita sa website ng Philippine Statistics Authority. Maaari nitong ma-access sa mga links na naka-flash sa screen o sa pamamagitan ng pag-scan ng QR codes na nasa screen. Dito nagtatapos ang aking paglalahad ng antas ng inflation o pagtaas ng mga presyo ng mga serbisyo at bilihin sa bansa para sa buwan ng Enero 2024. Ang Philippine Statistics Authority ay lubos na nagagalak sa inyong paglahok sa press conference tungkol sa inflation sa bansa. Salamat at magandang umaga sa ating lahat. Maraming salamat, Undersecretary Mapa, para sa ulat ng January 2024 inflation. Ngayon, bago po natin simulan ang ating question and answer, nais po namin ipahayag ng ating press kits para sa ating online participants ay ipapadala po via email. Ipapamigay naman po dito ang ating press kits for our on-site participants. Para sa mga nais pong magtanong, kindly raise your hand to be recognized. And for those online, pakigamit po ang ating raise hand feature or send your questions via our chat box. Kapag kayo po ay natawag upang magtanong, please state your name and organization. Ngayon, handa na po tayo para sa ating question and answer. Yes, Sir Cliff of Bloomberg. Sir, good morning. Good morning. Rice inflation last month came in at 22.6%. When was the last time we recorded higher number? Okay, tama po kayo, no? Yung ating rice inflation sa national level ay mataas noong January 2024. Ito ay nasa 22.6%, and this is the highest since March of 2009 when the rice inflation was recorded at 22.9%. Thank you. Thank you, sir. Okay, next question. Okay, we have here in front Sir Michael of Routers. Yusek Mapa, yung food inflation, just to double check, the year-on-year inflation is 3.3%. That's the slowest since March 2022. Tama ba? Let's look at the time series, ano? Just to double check. Yeah, food inflation. Okay, yung ating food inflation this last month is 3.3%. That's the food less the non-alcoholic beverages. And this is the lowest since March of 2022. Actually, yung food inflation natin during the time was 2.8%. Okay. Thank you. Tama, sir. Sir, may I ask also the contribution of price to the inflation that we recorded Okay. last month? Yung rice natin, of course mababa yung ating inflation, but ang ating rice ay mataas, plus of course alam natin na yung weight nito sa ating CPI basket ay substantial. Ang weight ng rice sa headline or all-income household ay nasa 8.87%. Para sa bottom 30%, ito ay mas mataas, nasa 17.87%. Dito sa 2.8% na inflation, yung rice ay nag-contribute ng 1.3 percentage points. 1.3 percentage points out of the 2.8. Doon sa ating inflation for the bottom 30% income household, which was recorded at 3.6, yung rice inflation contributed close to 3 percentage points for the overall inflation. Kasi malaki nga yung kanyang weight sa inflation basket. Thank you. Thank you, sir. We have Ms. Kai from Business World Mirror. Hi, sir. Good morning. Sir, can we get the average price for the rice classes? Thank you. May substantial, well, nakita naman natin ito na nung previous months, no?
Ganun pa rin, parang continuous lang yung increases niya. So as you know, we are, the Philippine Statistics Authority is tracking three subgroups ng bigas, no? Ang ating regular milled, well milled, saka special rice. So sa regular milled muna tayo, yung average for Philippines nitong January 2024 ay nasa 49 pesos and 65 centavos per kilo. Noong January 2023, ito ay nasa 39 pesos and 60 centavos more or less per kilo. Kaya nagkaroon siya ng year-on-year increase ng mga 25.4%. December 2023, ito ay nasa 48.48 centavos. So, nag-increase din siya ng mga 2.4%. Yung well-milled rice naman, national, ang average price per kilo nitong January 2024 ay nasa 54 pesos 91 centavos. Noong January 2023, ito ay nasa 43 pesos and 92 centavos. So parang mga 11 pesos per kilo ang kanyang increase. So year-on-year niya is about 25%. Noong December 2023, ito ay nag-average ng 53 pesos and 82 centavos. So may month-on-month increase siya ng mga 2%. Special rice naman, January 2024, ito ay nag-average ng 63 pesos and 90 centavos. January 2023, ito ay nasa 53 pesos and 76 centavos. So parang mga 10 peso increase. So year-on-year niya, inflation sa special rice is about 18.9%. Noong December 2023, ito ay nasa 63 pesos and 8 centavos average. So may pagtaas din siya month-on-month ng mga 1.3%. Thank you. Thank you, sir. Sir, in connection with the questions about the rice, there's an online from Sir Ted Cordero. Ano po ang naobserbahan ninyong dahilan bakit tuloy-tuloy po ang pag-akyat ng rice inflation? Una, dito sa ating trade data, kung titingnan natin yung importation ng rice natin, ay mataas talaga yung presyo ng bigas sa world market. Now, dito naman sa inflation natin, kung titingnan natin yung time series ng rice inflation in 2023, ito ay mababa mula January hanggang July of 2023. So January of July. So mababa siya. So nagkaroon lang tayo ng pagtaas nung August last year. Tapos talagang pumalo siya nung September. And then tuloy-tuloy na. So mababa, parang may mababang base ang pinanggalingan ng presyo ng bigas. So ang aming kalkulasyon ay patuloy itong tataas in terms of inflation rate simply because the base is relatively low in 2023. Thank you. Thank you, sir. Okay, we'll proceed to question online. We have from Philippine Star and GMA News, same question. The 2.8% inflation rate of January is lowest since when? Ang January natin na 2.8, ang last time na mas mababa dito ay nasa 2.3% recorded last October 2020. Okay, thank you, sir. Yes, we have another question on site. Ano lang regarding yung overall inflation. Yung so this is the lowest since October 2020. Tapos yung ano po ba yung sige, okay na. Thank you. Thank you, Kai. Okay, do we have another question? Okay, we have here on site. Hi, sir. Good morning. This Good is Keisha from Business World. Sir, you said earlier patuloy tataas yung rice inflation because of low base. Hanggang kailan po kaya? Yung kung una kasi sa world market mataas ang presyo So tinitingnan natin, and in fact sa discussion with the Department of Agriculture, nakikita nila na patuloy yung pagtaas. So sa ngayon nakikita natin na compared to last year kanina, mga 10 to 11 pesos yung increase.
Mababang inflation rate, as I mentioned, January of 2023 hanggang mga July of 2023. So, kung patuloy na parang ganito yung presyo dahil may base nga tayo, ang expectation natin is that we will have rise inflation in the vicinity of 20% or higher hanggang mga July. Thank you. Okay, thank you, sir. Ms. Maki first of GMA. Sir, actually, I'm just trying to understand. So, kung halimbawa, sir, yung inflation mo, kinakain din siya nitong mataas na inflation ng bigas. Tapos sa basket ng Pilipino, karamihan doon, bigas yung pinaka-importante sa dieta niya. So, nararamdaman ba yung pagbagal ng inflation? Di parang hindi rin? Well, tama ka sa unang punto na doon sa mga nagko-consume ng doon sa mga households muna na medyo malaki yung consumption nila sa bigas, no? Ang tinutukoy ko dito, let's say the bottom 30% income household. Sabi ko kanina, ang kanilang basket, ang weight ng rice ay nasa 17.8%, no? So substantial, close to 20%, parang close to one-fifth of their consumption is rice. So doon natin nakikita na talagang malaki yung impact sa kanila. And nakita naman natin sa inflation rate, while the headline inflation is 2.8%, the inflation rate of the bottom 30% is 3.6% kasi nga mas mataas yung impact ng bigas. At kung i-calculate natin yung contribution ng bigas doon sa inflation of the bottom 30% ay sabi ko nga close to 3.0 percentage points out of the 3.6. So talagang very large yung kanyang contribution. Now, ang maganda naman dito, parang the brighter side is that may mga food items din tayo na bumagsak naman talaga yung presyo, which is also being consumed by households, no? So for example, I mentioned kanina vegetables, tubers, cooking bananas at iba pa na negative 20.8% ang inflation. So substantial din yung weight nito, mga nasa 2.8% nung basket natin. Ang meat and other parts of slaughtered land animals, kaya tulad ng manok, negative din yung kanyang inflation, so may pagbaba. Oils and fats na ginagamit naman sa pagluto ay negative din yung inflation rate. Yung fish and seafood, mababa rin yung inflation rate. So may mga items tayo dun sa consumption basket natin na naging negative yung inflation, ang iba bumaba. Of course, yung bigas ay siya lang yung tumaas substantially. So mix yung impact. That's why the inflation rate for the bottom 30% is not as low as the all-income households. Thank you. Ms. Sky Ordinario of Business Mirror. Sir, ayan, naalala ko na. Okay, Tumatanda na eh, pasensya. Yung sa overall inflation, ano yung base effect? Gaano kalaki yung base effect doon sa naging ano? Well, mathematically kasi sa pag-compute naman talagang may base effect siya, and of course yung ating inflation rate kasi noong January of 2023 sa all income is 8.7%, at substantial yung mga inflation noong items like kung naalala nyo, vegetables, tubers, cooking bananas, yung onion in particular. So last year, January 2023, this is about 38%. So that's why naging negative ngayon, no? So substantial din yung increase, yung impact rather, ng base effect simply because the inflation rate in January 2023 is quite high. Thank you. Sir, follow up lang. Sir, do you think this also indicates slower demand because January? Not necessarily. Ano naman yan? Yung mga contributor talaga, of course, the world market, prices, plus yung supply. Yun ang mga may impact na malaki dito sa inflation, particularly sa pagkain. Thank you. Thank you, sir. We'll proceed with Ms. Princess of IBC 13.
Since po, good morning. Yeah, good Since po nag-start na po na ma-achieve ng government yung 2 to 4% inflation target, are we expecting na mag-stabilize pa to? Knowing na magkakaroon ng harvest season para sa mga galunggong, mahahatak ba niya gaya din ng sinabi kanina, may mataas na rice inflation, but yet may chance ba na mahatak ng mga commodities na under sa isda? Kanina, as I explained, no, may mga, karamihan ng items doon sa inflation basket natin ay either naging negative, vegetables, sugar, confectionery, and dessert, no, mga negative yon, oils and fats. Malaki rin yung kanilang contribution sa inflation basket. Yung iba naman, hindi siya negative pero pababa na yung inflation rate. So, a number of items are either negative or having negative inflation or going down. Yung mga items na lang, of course, yung bigas na expectation dito continues pa in the next few months na mataas yung inflation. So while the general trend na nakikita namin is that it's going down, may mga threats tayo, of course, because may rice kasi yun yung malaki yung weight. And if there are movements in the other commodity items, so normally, idadagdag niya doon, and that could be the source of threat dito sa ating mababang inflation rate. But right now, what we're seeing is that the overall direction is that it's going down. Thank you. Okay, we have another question from Ms. Maki. Sir, pero kahapon, the Department of Agriculture said na they expect na bababa dahil bumababa na yung farm gate price because anihan na. Pero ang expectation nyo pa rin, baka humatak to hanggang July. Sa inflation rate kasi, kino-compare natin yung price ngayong buwan versus the price same month last year. So, sabi ko kanina, ang mga presyo kasi nung mula January hanggang July last year, medyo mababa siya. So, while pwedeng gumalaw ang ating inflation sa bigas, may pagbaba tayo ng presyo dahil nga may base effect tayo na medyo mababa. Kaya ito yung nakikita namin na baka mataas pa rin ang makikita nating inflation sa bigas sa mga susunod na buwan simply because of the base effect. Thank you. Thank you, sir. Yes, we have another question here on site. Yusek Arlo Bringas po from Net25. Today po is nagkaroon ng another price increase for the petroleum products. So, do you think this will affect for the inflation rate this month of February? Or magkakaroon po ba ng malaking hatak ito? Ang galaw ng weekly prices, no, tinitingnan natin yan. Kasi yung computation naman natin sa inflation rate for petroleum products na may impact yun sa transport basket natin sa isang buwan. So, titingnan natin yung weekly movement ng prices. But yes, may posibleng effect yon, but we will have to look at the next 3 more weeks. Thank you. Thank you po. Okay, thank you, sir. With that, we also have a question from online about the oil prices. Why are the month-on-month figures for oil so low despite the price hikes in January? Okay, yung ating dalawa yung items natin dito sa oil, yung diesel, ang ating inflation for diesel ay nasa 12.1% last month, and December rather, 2023, this is about negative 13%. So I'm sorry, January 2024, negative 12.1%. December 2023, negative 13%. So may pagtaas naman, konti. Yung gasoline, yung negative 6.3% nung January 2023 from negative 3.9%. So last December, both the diesel and gasoline are also or registered negative inflation. Thank you. Thank you, sir. Okay, we have another question online. Since we, from Ms. Micah Osei of the Manila Times, since we are expecting rice inflation to increase further, how will this impact inflation in the coming months? Kanina, as I explained, may substantial effect yung rice inflation, but the other
components, no, of the inflation basket. Depende naman dun sa galaw. Kasi after the food and non-alcoholic beverages, ang isang mataas din yung kanyang weight ay yung housing, water, electricity, gas, and other fuels. And nakita natin na mga bumababa or negative yung ibang ang inflation rate ng ibang items dito. So it's really the direction of the other items, no. Pero malalaman natin na may substantial contribution na yung rice inflation, as I've said, dito sa 2.8%, 1.3 percentage points ang rice contribution, and then doon naman sa bottom 30% income households, out of the 3.6% inflation rate, mataas talaga yung contribution ng rice inflation doon, 3.0 percentage points. So, titinitingnan ng Philippine Statistics Authority, week by week naman yung aming data collection, kung ano yung galawan ng iba pang mga items sa ating inflation basket. Ang isang medyo nag-contribute din dito sa housing, water, electricity, gas, and other fuels ay yung pagbaba ng inflation sa rent. So, if you recall last year, kasi yun naman yung nagpataas din ng inflation rate, yung inflation sa housing rental. So the other items we are actually looking at how they would contribute in the this month, no, Feb 2024 inflation rate. Thank you. Thank you very much, NS. Okay, do we have any other questions? How about online? Okay, before we end our question and answer, we would like to inform everyone to please answer our short evaluation form sent to you via your emails and also here in our Zoom chat. Okay, so if there are no more questions, we will be ending our question and answer segment. Thank you very much for all our press and media partners for joining us in the January 2024 Inflation Press Conference. Sana po ay patuloy ninyo po kaming suportahan. You may visit our webpage at www.psa.gov.ph for more updates. Muli, ako po si Janine Almeda ng Philippine Statistics Authority. Maraming salamat at magandang umaga po sa ating lahat.